mag-unboxing po tayo. At ang i-unboxing po natin, surprise natin! Kanina magaling! OMG, for the first time unboxing. May mga keme lang po. Nasaway po sa kapatid. So, ipigil na. So, ito na nga. Unboxing na tayo. Sobrang saya po magkaroon ng ganito. Sobrang alam niyo po yung magastos, yes, totoo. Pero yung feeling sobrang nakakagaan after 1 year na paghihirap. Meron ka na nito. Tada! Sige, open na natin para open na natin. Ah! Bukas na po siya. Tada! Gumagana. Oh, alam ko na. Yan na. Nabuksan na. Kompleto naman yung accessories niya. Charger. Check. Wala mo totoo. With wire na earpod. At yan lang. Yung pang opener niya. May sticker. Keme. Dito din yung pang nasaan yung pang opener? Hindi ko pa ito. Yan, ito. Tada! World. Dahil dyan. Tignan natin ito. Yung cellphone muna ang ating pakailaman. Siset ko muna po yung aking Apple ID. At maglalagay tayo ng maglalagay po tayo ng profile na after. So, let's set the wala pang SIM card. So, lalagyan ko pa. Mukhang may bago na naman akong SIM card. Set Apple ID. We need Wi-Fi. Let's connect for the Wi-Fi. Yeah, connect muna natin. Siyempre, sa Tesseruma. Sa Tesseruma po natin i-connect. Paano ba pakita? Na yan. Connect natin sa yan. Tesseruma. At ayaw ko ng rotation. Kailangan ko nang bumili ng kailangan na po natin bumili ng casing. Ganun pa yan. Siya ipa-tempered bago ang lahat-lahat. Okay, yan na. Let's connect. Set an Apple ID. My email. Gawa na lang po tayo ng bago. Ginagamit ko yung isa kong phone. So, hindi pa ako makapag-set. Sige po. Balikan ko po kayo pag naset ko na. And, ito na nga po. Ito na po. Ito na yun. So, ayan na po siya.
Tsura ng iPhone 11 na black ang color. Gusto ko po talaga yellow kasi hindi available sa SM Mega Mall yung yellow na iPhone 11. Ito lang black. Black and yellow. Pipilian ko din yung red at saka white. Para mas ano na tayo sa black. Tada! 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 Balikan ko po pala kayo later. At sa Mac, sa Power Mac ko siya binili. Power Mac Center. Tadadada! SM Mega Mall. Okay guys, I'm back. So, naayos ko na. Tada! Pakita natin. Tada! Oh, taray-tarang, taray-tarang. Open na siya. At, ang kinemels mo. Shit, oh, yan ha. Ang kinemels. Pag na, ano ko na, Nagda-download na po ako ng mga social media apps. Kailangan po natin yan sa buhay-buhay. Kaya, I'll go pa. Wait, baka mahulog. Baka mahulog. Ah! Muntik na! Shelves. Oh, taray. Taray. oo nga eh, ano na siya. Okay na po siya. Nasalin ko na po lahat-lahat ng kailangan. So, yun na nga. Ang nagbigay po ng cellphone na to, kung gusto nyo malaman, kukunin ko lang po yung kung saan po ba talaga galing. Yun natin. Tada! To Tresha. Merry Christmas from South! So, yun na lang. Yun na yun. Napagalitan pa po tayo. Okay. Balik. So, yan na nga guys. Medyo malinaw yung pailaw niya ha. In all fairness. Wipe. Ano na. Ay. So, ba't ko nga ba po pala siya binili? Hindi lang po pang unboxing. Marami po kasing magaganap next 2020. Kaya siguro gift na. Tsaring! Mabigat po siya sa bulsa pero okay lang. Kailangan nating bawiin yun. Trisha, kaya mo yan. Kayang-kaya mo yan. Pangalan lang ang gagamitin. Yeah. Pangalan ko lang. At sobrang nakakatuwa talaga siya. Sobrang happy ko talaga dito. Wow, biglang damping ko, no? May ilaw. Pag alis mo. May ilaw doon. I think it's because of Kaya nga, reflection. Yan. ano, sino nagugulan siya? Ang happy. So yun na guys. Ito lang yung papakita ko sa inyo yung unboxing ko. Kung paano yun. Yung talagang Kung may yan unboxing sa man ganitong ako. business. Yun nga ang sabi niya. Ganyan, yung Wala katulad pa akong ng paasahan na pagka-explain galing yung sa mga sabi ng fans. sinabi. Charing! May fans! Yun pa lang po. So yun na po. Thank you for watching this video. Oo nga, di mawawala Please sa don't kanya. forget to subscribe me kahit di nyo ako gusto. Charat! Bye! Hi guys! So yan, gamit ko na po yung bago kong phone. Okay, pang video. Ano na? Ang linaw-linaw niya po. Kita niya po. Ay. Kitang-kita yung mga ano ng face lock ko. Eee, I'm so happy. May bago na akong pang-vlog. Yun po talaga din yung isa sa mga rason kung bakit ako bumili ng bagong phone. Kasi yung binili ko is 128 GB na. Kasi yung dati kong phone na to is
64 GB. Maganda naman yung quality ng camera niya. Sobrang ganda. As Oo. in, Wala talaga. panglaban din. Sila may plano. Tsaka gabit na gabit Kaso siya. kung Kahit na siguro naman may mga basag na siya eh. Actually, bagong bili ko pa lang siya, nabasag na siya ng papa ko. So, wala po tayong alma doon. Sa das. Papa ko'y nakalaglag eh. Siguro yung kung kapatid ko, nag-away na kami. Pero, papa ko eh. So, yun na nga po. Bagong vlog. At saka tinry ko lang po talaga tong video ng iPhone 11 na color black. Secret. I'm so happy na I ba have niya? Doblen ba niya? I have this phone na. Doblen ba niya sa doblen? Happy. Okay lang naman sa akin kung hindi na kayang tabatan. Chabi. Actually, ngayong araw na to, nag-iisip ako kung ano yung ibibigay ko sa sarili ko kung magta-travel ako. Oo, medyo nakaka-pressure Nag-try lang. ako mag-book, sobrang mamahal, tapos Overwhelmed nagbukas ka. ako ng Not pressure. IG, I'm so lumabas tong overwhelmed, iPhone 11 na to. Isinan ko agad sa sister ko, tapos sabi niya, yan siya. Sabi niya, puntahan namin, titignan lang daw. Pagtingin namin doon, di na ako umalis. Bumili na po ako agad-agad. Kung trust lang Biglaan naman ang talaga. problema doon. Ang naniniwala na talaga ako sa kasabihan. Yes. Mas natutuloy yung mga Wala sa bigla ano natin ang yan. pangyayari. Oo. Kaysa dun sa mga planado. Tayo ngayon niloloko, di ba? Sobra po talaga sa akin. Sobrang effective nun sa akin yung mga biglaan na yon. Siguro, depende rin sa tao. If yung mga plan niya is sinusunod niya. Oo, sa mga Kasi kalimitan kasi, yung mga plan ko hindi natutuloy. Charat. Drawing po ako. Charat! Sige na. Wala na akong masasabi. Basta I'm so happy this day because I have this. Kahit na sobrang napagastos ako. Kahit na alam kong magagalit naman yung nanay ko na, bumili-bili ka na naman yan. Tapos ako wala. Charat. Grabe.